Sana tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Hey, hey, hey! Ang tawag po dyan ay speaking in tongues. Metro and Mega Manila ang oras natin sa buong Kapuluan. It is now exactly 31 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. At syempre, alam nyo naman, pagkagat ng alas 5! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! Sa inyo na po ang programa! EDSA! Siyempre, pinangungunahan po yung pinakamalupit, pinakastig, pinakamatalino, pinakahenyo sa lahat! Henyo! And then, attender, pero Jose pa rin, gagdagar, ako mo! Siyempre mga kabisyo, kasama po inyong abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, yours truly! Diego Bandido! Pag may buhok! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hindi po ako yan! Taga-South yan! Ako po ay taga-Santang! Pa-North! Ay, naku, siyempre! Hindi naman po makukumpleto. Tawan-tawa na naman si Manong Drive. Hindi po ako taga-South. Taga-sana ako. Pa-North. At syempre, hindi po makukumpleto ang programang EDSA kapag hindi natin kasama ang napakakulit. Walang iba kundi si... Everybody sing a song, Duday, Duday. Everybody sing a song, oh, the Duday Day. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat mga uncle. I love you po. Ako po si Duday, ang batang makulit at ang batang mahilig sa donut. I love you all po. No. Ay, Duday, mukhang kargadong-kargado ka na naman ngayon. Ilang octane na naman ang nabanatan mo, ha? Ilang octane na naman. Mukhang hindi lang 95 octane ang kinarga sa'yo, ah. Mukhang naka 1,000 octane ka. Ay, alam na alam yun ni Manong Driver, pa octane yung pinag-uusapan. Yan po yung kinakarga ng mga gasolina. And speaking of gasolina, kahit papano, it's a blessing for all of us kasi bumaba po para sa mga nagkakarga ng gas. Bumaba ata ng 10 centavos, parang ganon. At hindi naman kagandahang balita sa mga diesel na kagaya ko. Kasi tumaas ng 25 centavos. Sana ganon-ganon lang yung yung takbo ng laro ng petrolyo. Hindi yung bababa ng 10 centavos o 10 centavos tapos next week tataas 2 pesos. Lugi. Buti sana kung kagaya ng pasahero mo ngayon, Boards. Yung sakay-sakay mo, yung dala-dala mo. Ang dinig ko, malakas daw mag-tip yan. No. O, kita mo, ngumiti, oh. Ay... Ay, hindi pa nagpapahalata, oh. Magbibigay ng malaking tip yan kay Manong Driver. Ay, ako chiko, blub.
para Manong Driver, para mas lalong malaki ang tip na ibibigay sa'yo. Babanata natin yan ng malupit na tugtugan. Para sa'yo to! Ay, magbibigay na ng tip! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!